sa satuyang videographer. Kuya Joseph Vergara, pang 7 star. City Councilor, ang Liga President. Palakpakan mo po sa Rosating Naga. City Councilor Capodin Beltran. Si Bimbo Di Padua, si Tolong Tres Marias po, si Kagawan Ami, Kagawan Grace, si Kagawan Melinda. Okay. Palakpakan na po, City Councilor Vidal Castillo. Ikaw pang bandal. Kakasubok man. Si Aurora may kasubanggi. Si Mayor Nelson lang ang ipinalang pagdigdi. Iyo. Kundi niya ako na mama yung problema yun na mga problema ng Team Naga. Kami, background lang ni Nelson. Kaya pag-abot ni Mayor, pag-abot ni Grio, karupunang pangin na. Karupunang pagsang-ribong tao. Karupunang pa o, kulang pa dyan o. Kaya si mga yarangan pag-abot ni Mayor, para medyo gulpingan na hilingon na ang barangay Kalawag. Ngunyan ang pagkabangi, ipamaling ka na yaon ng barangay Kalawag sa saya. Minatabang kita, minasuporta kita, Emir Nelson Legasyon. BPO4, gulpiman yan. Kita po sa barangay Kalawag, sa maabot na Lunes, 1, 2, 3, 4, mga 4,000 kita. 4,000. Ang botante po, tigli sa barangay Kalawag, 6,010. Oh. Ang botante po tigli sa barangay Kalawag po niyan, base sa Comelec, 8,000. 6,000. 8,000. 6,810. Iyan po ang butante sa barangay Kalawag ko dyan. 6,810. Sana po sa 6,810 na yan, pira daw dyan ang day maputo sa kuya. Pira daw ang day maputo dyan. Pira daw. Iyan po ang babantayan na sa maabot na Lunes na banggi. Pira sa 6,810 ang day maputo sa kuya. Ayan. Naiwan po yan sa totoo lang po, may istoryahan sa tuyang barangay Kalawag.
Okay, kinindog po kita sa batong kauyan na sa satuyang atumbangan. Upakanta po kiraray ang satuyang alkalde. Lima kuso! Balhay na Banggi, Barangay Kalawag! Nagana! Nagana! Ayan, turukaw na po kamo, turukaw. Bilog na suporta kan Barangay Kalawag. Pambihira po na ikwagang aabutan asin at taanaga para sana sa Team Ligasyon. Ayan. Mayor Son Ligasyon. Salamat po sa PWD Kalawag. Asin. Vice Mayor Nene Diasis. Ang sunod, mayo pong ibang kandidatong babae pagkakonsihal. Siya lang, kaya madali pong tandaan. Naging kabarangay po ninyo. O kaya dapat haraniman po sa puso kan Kalawag. Former Captain Matos, si mga barangay official po, asin buong Team Naga, si mga presidente po ang kada organisasyon, hinahagad po ang presensya ng digdi sa tahaw sa St. Vincent ng Barangay Kalawag, Mrs. Rachel Navarro. Upakan man siya. Sana po maging ano ang sa inyong pagbuto. Hihiling ko po nindo ay ninda si mga kandidatong talagang karapat dapat sa nagtatabang sa mga taga-Naga. Siguro po sa dahil pa nga ni tulong taon na po nga ni nahihiling na ang ginibuhat. Pinipresenting inibo. Naglalabang ngayon. Sana po. Maray ang naginibuhan. Tulong ano pa lang po yan. Tulong taon pa lang. Siguro sa maamot na taon po. Siya pa pala. Pagpa po yan ang magiging niya. So dapat po. Kaya hindi siya pagpapakalang po nila. Pag pinabakal po nila. Ano po limbawa sila sa ano na po. Hindi ano na. Dapat ito po talagang presenting ining mayo para po may panagstapos niya at sa iya mga naginibuhan ko sa Naga. Yun lang po yan masasabi ko sa mga kanyang kapalang. Dahil pakalang sa inyo. Pwede i-premiano ko na eh. Ilaw ko na eh, ilaw ko na eh. Ako si Lorena Baldorado. Makukumbinsi ko ang mga botante sa pagigang si pagpaliwanag sa mga botante itong mga naginibuhan na ni Bipilini sa paagi kang mga agrikultura itong sa pagtanong na nahiling ni napigibo niya sa iba-ibang banwaan digdi sa Bicol. Tarakangan na pagkasamaran kita parang pray na po na
Kedua, orang na Pakiunay ko lang sa mga taga-barangay Kalawag, maging wise kita sa pagboto. Dahil kita madarag kamo mga naka-resibe kung may kandidat na ito yan, ibulsa nindo, gastuson nindo. Pero ang boto ta, sagrado sa balota. Yun lang yan, dahil kita magpadar sa kwarta, dahil ito pwede ipabakal ang boto ta. Kaya yan, sagradong kaya yan. Kasalan, nagpapabakal ng boto. Yun lang po yan ang masasabi ko sa mga taga-Kalawag na madarag ang kwarta. Kasi kung isa'y man po tang palat ng mangganang sa bilang isang mayor, sana magampanan ng magayon na balakaw ka gobyerno ka. Ilan po. Maray naman isa ka po sila ngayon. Para sa akin, natin talaga ang ating mahal na bibi na si Mrs. Leni Robredo na harinawa po, palarin siya. Hindi i-decline na natin na palarin po siyang manalo ngayong darating na election. Amen to that. Thank you so much and God bless to all naging May nabagi po sa ito gabos. Inimita na ko po ang gabos ng mga takalawag na sa paabuto na may nili. Magburoto po kita, magburoto sa ito yung mga araw. Asin magduman sa sino kanya kayong presinto para po magbuto. Ini po sarong pagirumdum po, tangan ito. May pong mawalan sa tuya dahil po sa tuya mga puto, sagrado asin. Ini po importante kasi nini makakatabang sa mga kandidato ta na magigo kitang maray na mapipili. Gamiton ta po sa tuyang puso asin isip. Maging wise voter kita. Dahil po kita manira sa kwarta. Dahil ta po ini ipagpabakal kita sa tuyang puto sarong sagradong pagtabang sa Pilipinas. Ini po si Ansendong po ng barangay Maricos Seleni, siya lang may kapasidad. Siya lang may kapasidad na sa laylayan ng lahat, angat buhay. Parang kang kuya, Ma'am Leni Robredo, pinaka-qualified bilang sarong president, magiging presidente ng Pilipinas. Bilang sarong lawyer, minista, siya pinaka-qualified para mag-service sa Pilipinas. Kwalipikadong maray na maging presidente. Napatunayan niya dahil bilang sarong vice president niya sa tuyang bansang Pilipinas. Leni Robredo para sa kuya at sa tuyang presidente. Kami po ang taga-Barangay Kalawag officials ng Bantay Pamilya. 100% po kay Mayor sa Buwan na po ang delegasyon. Bilang nag-enya, halong pa sa mga kalugan at mga taga-taga, ay boto ang sa tuyang Vice Presidente na si Leni Robredo. Ilang-ilang agong siya kay Deponto, si Leni Robredo, na ako nagkinig po sa tuyang syudad. Kasi bilang Vice Presidente, daw dikit ang sa iyang budget. At ako na siyang nag-ibot, ako na siyang natakangan. Bilang ako nagboto
like, share, comment, subscribe.